Magandang umaga, bayan! COVID-19. Ito ang suliranin na ikinakaharap ngayon ng ating bansa sa kasalukuyan. Ano nga ba ang COVID-19? Saang bansa ito nagsimula? Paano ito nakarating sa ating bansa? Gaano na ito kalala? Paano ito maiiwasan? Ano ang kalagayan ng Pilipinas matapos magdeklara ang ating Pangulo ng Enhanced Community Quarantine sa buong lungsod? Ito ang mga katanungan sasagutin ng programang ito. Christine Joy de les Reyes po, nag-uulat. Ang COVID-19 o coronavirus ay isang virus o infectious disease caused by a new virus that had not been previously identified in humans. COVID-19 can cause respiratory illness like flu with symptoms of cough, fever, and more severe cases like pneumonia. Paano nga ba ito kumakalat? Ang COVID-19 o new virus spreads through the contact with an infected person when they cough, sneeze, or discharge from the nose or through the droplets of saliva. Ito ang mga dahilan para maipasa ang virus sa iba't ibang tao. Saan nga ba nanggaling ang coronavirus? According to the World Health Organization, December 31, 2019, China is the first report of previously unknown virus behind of number of 150 countries and territories with Iran, Italy, and Spain, but China is the most widespread outbreaks in UK. There have been 1,950 confirmed cases and 71 deaths as of March 17, 2020. Paano nga ba ito nag-umpisa? COVID-19 started at the Wuhan seafood market. Coronavirus are known to jump from animals to humans, so it is thought that the first people infected with this disease is a group primarily made up of stallholders from the seafood market, contracted it from contact with animals. Coronavirus are a large group of virus that are known to infect both animals and humans. Here's the symptoms of COVID-19. Cough, fever, flu, and runny nose. If you have these symptoms, direct to the nearest hospital to check you. World Health Organization has a lot of working being done to develop a vaccine for COVID-19. But you can protect yourself by washing your hands frequently and avoiding touching your face. Ang paggamit ng medical mask ay nirerekomenda ng WHO kung ikaw ay may ubo, lagnat o hirap sa paghinga, o kaya nag-aalaga na may sakit sa bahay, o health worker na nag-aalaga ng taong maaaring may novel coronavirus. Hindi mo kailangan magsuot ng mask kung ikaw ay malusog. Pero kung napagdesisyonan mong gumamit ng mask, siguraduhin alam mo kung paano ito suotin, tanggalin at itapon. Bago isuot ang mask, maglinis ng mga kamay gamit ang sabon at tubig o hand sanitizer na may alcohol. Hanapin ang metal strip ng mask at ihulma sa ibabaw ng balingusan o nose bridge. Itali ang mask sa likod ng tainga o sa likod ng ulo. Depende sa mask na gagamitin. Siguraduhin na tatakpan ang bibig, ilong, at ang baba at walang agwat sa pagitan ng mask at iyong mukha. Iwasan ang paghawak sa mask habang ginagamit. Alisin ang mask sa parte ng talent. Huwag hawakan ang harap ng mask dahil maaaring kontaminado na ito. Itapon ang mask sa basurang may Pagkatapos, linisin ang kamay gamit ang hand sanitizer o may alcohol o sabon at tubig. Kung mamasa-masa na ang mask, palitan ito ng bagong mask. Huwag gamitin muli ang single-use mask. Tandaan na may iba-ibang kulay ang mask. Sundin ang gabay ng tagagawa ng mask kung alin ang harap at likod nito. As of March 15, 2020, at around 4 p.m., the Department of Health reports 29 new cases.
The total number of cases in the county is now 140. As of March 18, Mandaluyong LGU ay namahagi ng mga pagkain sa kanilang mga residente, lalo na sa mga kapuspalad. Also, Christopher De Leon nagpositibo sa COVID-19. Ngayon ay nagsisimula na siya mag-self-quarantine. As of March 19, 2020, DOH reports 17 died. Metro Manila is under community quarantine. Area includes in the community quarantine is Pasay, Makati, Pateros, Mandaluyong, Las Piñas, Valenzuela, Quezon City, San Juan, Taguig, Parañaque, Marikina, and Nabotas. Trivia: Ligtas Pilipinas COVID-19. Community Quarantine, Metro Manila. Higpitan ang biyahe papasok at palabas ng Metro Manila. Hanggat maaari, manatili sa loob ng tahanan. Work from home policy. Huwag munang hayaang lumabas ng bahay ang mga anak. Tumutok sa anunsyo ng Department of Health at Pamahalaan. Lagi nating panatiling malusog ang ating kalusugan at iligtas natin ang ating bansa sa COVID-19. Para makaiwas sa COVID-19, maghugas ng kamay sa loob ng 2 segundo. Limitahan ang direktang contact sa mga farm animals at mababangis na hayop. Iwasang dumura sa pampublikong lugar. Iwasan ang paghawak sa mata, ilong, at bibig. Takpan ang bibig at ilong tuwing uubo at babahim. Ugaliin ang tamang pagtapon ng mga gamit na tissue. Umiiwas sa mga taong may ubo at sipon. Manatili sa bahay kung may sakit. Siguraduhin maayos ang pagluluto ng mga pagkain. Tandaan, pangangalaga sa kalusugan ang susi sa kaligtasan. Muli, ako po si Christine Joy de los Reyes, nag-uulat para sa NPC News. Sama-sama nating iligtas ang Pilipinas sa COVID-19. Ang buong mundo ay nakaranas ng matinding krisis dahil sa patuloy na pagtaas ng bilang ng mga nagpositibo sa coronavirus disease of 2019 o COVID-19. The COVID-19 pandemic has led to a large event cancellations, travel restrictions, social distancing, work suspension, and other unprecedented measures. So how did we get to this point? In this video, we will discuss the history of COVID-19, the unfounded issues behind this outbreak, the current world and Philippine situation, and ways to prevent this infectious disease. So first, what is coronavirus? Coronaviruses are a family of RNA or ribonucleic acid viruses. The name is from the Latin word corona, meaning crown, which describes the appearance of the projections seen under electron microscopy that resemble a solar corona, and it was surrounded by a lipid envelope with protein spikes. Coronavirus infections are common in animals and humans. Some strains of coronavirus are zoonotic, meaning they can be transmitted between animals and humans. Coronaviruses consist of 4 genetic materials. The alpha and beta originated from bats and rodents, and gamma and delta originated from avian species. Coronaviruses are responsible for a wide range of diseases in many animals. Noong 2002, ang SARS-CoV o Severe Acute Respiratory Syndrome Coronavirus Disease ay unang na-identify sa Guangdong Province, China. According to the World Health Organization, ang animal virus na ito ay galing sa mga paniki na kumalat sa iba pang mga hayop tulad ng seabirds and then nag-mutate sa mga humans. Noong 2012 naman unang na-identify sa Saudi Arabia ang MERS-CoV o Middle East Respiratory Syndrome Coronavirus Disease. Yung reservoir host nito is galing sa dromedary camels. Ibig sabihin ang dromedary camels ay ang animal source ng infection sa humans.
In December 2019, inhuman cases of pneumonia of unknown origin were reported in Wuhan City, Hubei province of China. A wet market in Wuhan, China is catching the blame as the starting point of the coronavirus outbreak. Patients who came down with disease at the end of December all had connections in the Huanan seafood market, the complex of stalls selling live fish, meat, and wild animals. The researchers believe that the new strain virus probably mutated from a coronavirus common in animals and jumped over to humans. The new COVID-19 or coronavirus disease of 2019 is caused by the SARS-CoV-2 or Severe Acute Respiratory Syndrome coronavirus 2. The most likely ecological reservoir for SARS-CoV-2 are bats. And the World Health Organization believes that the SARS-CoV-2 are not directly from bats to humans, but one or more animals at the market in Wuhan were infected by bat and serve as an intermediate host for the transmission of the virus from bats to humans. The common signs of COVID-19 infections are difficulty breathing, chest pain, coughing, fever and chills, confusion, headache, muscle pain, fatigue, sore throat, and more severe cases infection can cause pneumonia, kidney failure, and death. The World Health Organization is a specialized agency of the United Nations responsible for international public health. Pandemic is a widespread infectious disease that sickens a large number of people worldwide. When a disease is isolated in one country, it is called an epidemic. Lockdown. Everyone is mandated to stay at home. The government will provide all the basic needs. Relief goods will be brought to every house, or one household member is allowed to go out to buy food and necessities in the neighborhood establishment. Hi everyone! For today, let's talk about the effect of COVID-19 to the Philippine labor force. So let's start. When Mr. President Duterte declared the entire Luzon under enhanced community quarantine, the ECQ ordered the cessation of all operations of private establishments, except those who rendering basic and essential services, and other establishments expressly are exempted as a preventive measure to the further spread of the said virus. As a result, many workers lost their source of income temporarily or even permanently, and otherwise suffered a reduced source of income. Thousands of workers may lose their job in the next 6 months as businesses take a hit from novel coronavirus disease outbreak. The Depend Job Philippine spokesperson said that Mr. President and Labor Secretary Silvestre Veloditor must impose no retrenchment policy amid to COVID-19. The state and corporation must provide emergency financial support for contractuals under no work, no pay policies, and the both public and private sectors, as well as financial aid for poor Filipino families who are the most vulnerable sector over the COVID-19 outbreak. According to the Trade Union Congress of the Philippines, they see 7,000 more retrenchment and layoffs amid to the growing coronavirus outbreak crisis. It made the forecast after the Philippine Airlines terminated 300 employees, citing losses incurred because of the canceled flights due to COVID-19 travel bans. TUCP discussion with union leaders and other industries said that fall retrenchment is just the beginning of the bigger adverse of the economic impact escalating the outbreak of COVID-19 phenomenon. The TUCP representative, Mr. Raymond Mendoza, said that based on their assessment, other industries will follow suit and lay off non-essential
workers. So in consideration with the outbreak's continued impact to the both employers and employees, all are requesting to cooperate and lend a hand. Private establishments are highly encouraging to provide or implement flexible work arrangement instead of ceasing operation and permanently laying off of employees. In the process, private establishment employers are encouraging to avail COVID-19 adjustment measure program for the benefits of their employees. So as we can see, COVID-19 pandemic disease outbreak has become a big impact to the Philippine labor force and seriously affect the economy of our country. As a student, in what way I can help? So I can help by following the local guidelines of the government by simply doing those preventive measures, staying at home, keeping myself healthy, be informative, spread positivity, and lastly, the most powerful is to pray for everyone's safety, especially for our frontliners and the government. In spite of this crisis, let us help each other to combat our enemy and let us not be against to the government, but to the virus instead. We people who are staying at home, let us be the backliner who will support and pray for our country to become better and to overcome this pandemic disease. Myths or unfounding issues on COVID-19. In a February report about the spread of the novel coronavirus, the causes COVID-19 World Health Organization officially used the term infodemic to describe the avalanche of information circulating about the virus. They were concerned that it was becoming hard for people to find trustworthy sources and reliable guidance. The sheer volume of information and misinformation had become overwhelmed. As the new coronavirus spread, as well-informed public will be essential to prevent not only infection but unnecessary panic. Communicators must find ways to engage with the online chapter in the way that it both pragmatic and respectful of the human condition. If people are anxious and during an epidemic, they usually are, let's examine those anxieties. Let's understand them and then let us the insight in the fight against misinformation. A current world situation. Kasalukuyang sitwasyon sa buong mundo tungkol sa kumakalat na coronavirus disease. New cases nitong April 11, 2020. Buong mundo may 1,610,909 confirmed cases. 99,690 deaths. Sa Europe, 839,257 confirmed cases. 70,565 deaths. Region of the Americas, 536,664 confirmed cases. 19,294 deaths. Western Pacific region, 118,509 confirmed cases. 4,017 deaths. Eastern Mediterranean region, 92,226 confirmed cases. 4,771 deaths. Southeast Asia, 14,161 confirmed cases and 617 deaths. Africa
American region. 9,340 confirmed cases and 415 deaths. Infection in healthcare workers. Healthcare workers play an essential role of the front lines providing care of patients in context of COVID-19 and during routine health services. They provide critical care to patients and ensure that infection prevention and control. Measures are implemented and adhered to in healthcare facilities in order to limit healthcare-associated infection. As of April 8, 2020, 22,073 cases of COVID-19 among HCWs from 52 countries had been reported to WHO. However, at the present time, there is a systematic reporting of HCW COVID-19 infection to WHO, and therefore their number probably underrepresent the true number of COVID-19 HCW infection globally. Araw-araw nadadagdagan ang bilang ng kaso ng COVID-19. So ano na magiging sitwasyon ng Pilipinas ngayon? Ang daming taong naghihirap, ang daming taong hindi alam kung saan kukuha ng pangangailangan sa araw-araw. Dahil ngayon, in-extend na naman ni Pangulong Duterte ang ECQ, so mas lalo tayong maghihirap dahil hindi natin alam kung saan tayo kukuha ng pangangailangan sa araw-araw. Lalo na ngayon, walang transportasyon, doon lang din kumukuha ang ibang tao ng pera para sa mga gastusin. So, iwasan na po nating lumabas ng bahay, maging positive lang tayo sa lahat, at manalangin. Isipin natin na panaginip lang ang lahat ng ito. Trust God. At gigising tayo na wala na itong virus na ito. So, panatilihin din nating malinis ang ating tahanan. Kaya may ways tayong sinusunod. Ways to prevent or minimize the outbreak. So, panatilihin nating malinis ang ating mga kamay. Ugaliin natin itong hugasan. Gumamit tayo ng sanitizer. At iwasan nating hawakan ang ating mata, ilong, bibig, pag marumi ang ating mga kamay. At sundin natin yung ipinatupad na social distancing. So, 1 to 2 meters ang layo. At pagbabahing tayo, kailangan nating gumamit ng tissue or face mask para hindi mahawa ang ating pamilya. So, ang payo ko lang, huwag nang matigas ang ulo natin, stay at home, and be positive always. Malalampasan din natin to mga kapatid. Maraming salamat! Ang coronavirus ay isang uri ng virus na nagdudulot ng respiratory illness sa hayop at tao. Una itong natuklasan noong 1960s. Tinawag itong coronavirus dahil sa malakoronang hugis nito. Sa kasalukuyan, may 7 uri ng coronavirus, kabilang na ang mga malalang kaso nito. Isa na rito ay ang Middle East Respiratory Syndrome o MERS-CoV na unang naitala sa Saudi Arabia noong September 2012. Nagmula ito sa mga hamil. Isa ring uri ng coronavirus na may flu-like symptoms at nasa 858 confirmed cases nito ay nauna sa pagkamatay. Isa pa sa deadly coronavirus ay ang Severe Acute Respiratory Syndrome o SARS-CoV na nagmula rin sa China.
Ang coronavirus na ito ay nanggaling sa civet cat at nagkaroon ng 8,000 kaso at pumatay ng higit 800 tao. Ang bagong strain na coronavirus na nagsimula rin sa China ay tinawag na ngayong coronavirus o COVID-19. Pinaniniwalaang nagmula ito sa bat or panike. Tulad ng MERS-CoV at SARS-CoV, ang COVID-19 ay isa ring nakamamatay. At oras na ma-infect ang isang tao, mabilis itong kumakalat sa lower respiratory tract kabilang na ang baga. Ang coronavirus na ito ay maaaring magdulot ng malalang pneumonia sa loob lamang ng 5 araw at hindi ito kayang gamutin ng kahit na anong antibiotic. May mga kaso ng COVID-19 na asymptomatic o walang simptomas. Tinatayang hanggang 14 na araw ang incubation period bago lumabas ang simptomas ng sakit. At noong ika-9 ng Enero, ngayong taon nang naiulat ang outbreak ng pneumonia sa siyudad ng Wuhan sa China at ito rin ang hudyat sa pagkakadiscovery ng coronavirus disease o COVID-19. Paano maiwasan ng COVID-19? Narito ang maaaring gawin upang maiwasan ang nakahahawang virus. Una, ugaliing maghugas ng kamay gamit ng sabon. Makakatulong ang paggamit ng alkohol kung walang malapit na mahugasan. Pangalawa, panatilihing malinis ang bahay. Regular na linisan at disinfectant ang mga bagay na madalas gamitin kagaya ng lamesa, upuan at iba pa. Pangatlo, umiwas sa matataong lugar o magsuot ng mask. Pang-apat, matulog na sapat upang lumakas ang ating immune system. Panatilihing malusog ang katawan. Uminom palagi ng tubig upang maiwasan ang panunuyot ng lalamunan. Pahalagahan ang buhay ng bawat isa para ang buhay ay patuloy na sumigla. Salamat! Narito naman ang mga pinakakaraniwang ginagamit ng mga termino at parirara. Quarantine, paghiwalay at paghihigpit sa paggalaw ng mga taong nakalantad o potensyal na nakalantad sa isang nakakahawang sakit. Lockdown, anumang pamamaraan ng hemersyang seguridad kung saan ipinagbabawal ng mga otoridad ang mga tao na umalis sa isang gusali, tambalan at iba pa. PUI, kasama ito sa mga sintomas ng COVID-19 tulad ng hindi nakumpirma na magkaroon ng virus. Ang mga PUI ay maaring mga individual na nakipag-ugnay sa isang nakumpirmang kaso at nagpapakita ng ilang mga sintomas o maaring sila'y maging mga taong na ospital sa malubhang pneumonia nang walang ibang paliwanag. PUM, ang isang individual na walang mga sintomas ng COVID-19 ngunit nakipag-ugnay sa isang taong inakala o nakumpirma na magkaroon ng virus. Ang PUM ay sinusubaybayan hanggang sa lumipas na sila na isang panahon na hindi nabubuo ang mga sintomas. Bukod sa iba pa, narito ang ilan sa mga terminolohiya tungkol sa COVID-19 na kumakalat na sakuna. Ito ay ang pandemya, isang epidemya na kumalat sa maraming bansa, kontinente, na karaniwang nakakaapekto sa isang malaking bilang ng mga tao. Self-quarantine, manatili sa bahay at malayo sa ibang tao, hanggat maaari pagkatapos na magkalantad o potensyal na pagkalantad sa isang infeksyon. Social distancing, anumang bilang ng mga hakbang na kinuha upang madagdagan ang pisikal na puwang sa pagitan ng mga tao upang mapabagal ang pagkalat ng virus. Lumayo sa ibang tao kapag nasa publikong espasyo ka. Inirekomenda ng World Health Organization na higit sa 1 metro, 3 talampakan ang layo
mula sa pinakamalapit na tao, habang ang ilang mga eksperto sa kalusugan ay iminungkahi na mapanatili ang layon ng hindi bababa sa 2 metro mula sa iba. Close contact. Tinutukoy din bilang direktang pakikipag-ugnay. Ito ay kapag ang isang tao ay pisikal na malapit sa isang nahawaang individual na magkaroon ng direktang pakikipag-ugnay sa kanilang mga likido sa katawan. Kasama ang paghinga ng respiratoryo kung saan ipinaniniwalaang kumakalat ang COVID-19. Upang maiwasan ang pagkakaroon ng direktang pakikipag-ugnay sa isang taong maaaring mahawaan, mahalagang magsagawa ng panlipunang pag-iwas. Umabot na sa 6,599 ang naitalang bagong kaso ng COVID-19 sa Pilipinas. Samantalang 437 naman ang naiulat ng namatay at 654 ang mga nakarecover. Base sa datos ng DOH, kalahati ng may kaso ng COVID-19 ay nasa Metro Manila at ang 17 rehiyon naman ang may naiulat ng may kaso na. Samantalang 26 na probinsya ay 0 o walang kaso ng COVID-19. Ayon kay President Duterte at mga kagawaran ng DOH, i-extend ang Enhanced Community Quarantine hanggang April 30, 2020. Samantalang ang buong lalawigan naman ng Rizal ay total lockdown ayon kay Panayam Acting Rizal, Governor Reynaldo San Juan. Bilang estudyante, ang tanging may tutulong ko ay gagamitin ko ang social media para maiparating ang aking gusto ng kahit. Na kung paano nga ba maiiwasan ang coronavirus na ito. Isa lang naman ang gusto iparating ng ating Pangulong Duterte. Yun ay magstay lang tayo sa ating mga tahanan. Kung ayaw nyo madagdagan ng quarantine days na ipapatupad ng ating Pangulong Duterte. Meron ako mga simpleng paraan para ito ay maiwasan. Tulad ng ugali ng madalas sa paghuhugas ng kamay gamit ang sabon at tubig at ang paggamit ng alcohol. Lumayo at takpan ng bibig at ilong kung at babahin gamit ang panyo at tissue. Umiwas sa paghawak ng mga hayop apektado ng coronavirus. Siguraduhin ang pagluto ng karne at isda ay naluto ng maayos. Iilan ito sa mga paraan para maiwasan ang virus na ito at kung maaari ay huwag muna tayong maglalabas ng bahay para nang sa kaligtasan ng buong pamilya. Bilang estudyante, makakatulong ako sa pamamagitan ng tamang pagsunod sa batas. Ugaliin naging malakas ang katawan upang makaiwas sa virus ng COVID-19. Bilang estudyante, ugaliin natin maging malinis sa kapaligiran at sa mismong tahanan natin. Para hindi tayo makalanghap ng hangin, ay huwag na tayo maglalabas ng ating tahanan na may dalang virus. Bilang estudyante, malaki rin ang may tutulong natin sa pamamagitan ng pagdadasal sa ating mga frontliners at sa mga pasyenteng dumaranas ng coronavirus na ito. Ugaliin ang maging positibo tayo lagi kahit anumang bagyo or virus ang lumabas sa ating buhay. Stay safe and stay healthy. We are the one fighting for Magandang gabi, bayan. Ito po ang update at naging epekto ng COVID-19 sa ating bansa. Kinumpirma ang pagkalat ng pandemya ng coronavirus 2019-2020 sa Pilipinas noong Enero 30. Kung kailan nakumpirma ang unang kaso ng COVID-19 sa Maynila ng isang Chino na 38 taong gulang
na naipasok sa ospital ng San Lazaro sa Maynila. Nakumpirma ay kalawang kaso noong Pebrero 2 na isang 44 na taong gulang na Chino na namatay sa isang bago ang kumpirmasyon. At ito ang unang kaso na kumpirmadong pagkamatay dahil sa sakit na nasa labas ng pangunahing lipunan ng China. Nakumpirma ang unang kaso ng isang tao na walang kasaysayan ng paglalakbay noong Marso. Ikalima ng Marso, isang lalaki na edad na 62 na madalas pumunta sa isang buwagang panalanginang Muslim sa lungsod ng San Juan, Kalakhang, Maynila na dulot ng suspetsya sa transmission sa pamayanan ng COVID-19 ay parating nasa Pilipinas. Ikapito ng Marso, na ang unang lokal na transmission na tiyak ang pinakamalaking pagtaas ng bilang kumpirmadong kaso noong ika-31 na Marso ng 538 na bago ang naihayag. Aminado ang Department of Finance or DOF na matindi ang naging hagupit ng COVID-19 sa ekonomiya ng bansa. Sinabi ni Finance Secretary Carlos Dominguez na mula sa Gross Domestic Product or GDP growth, epekto ng coronavirus disease sa mga manggagawa na pawang nawalan ng trabaho maging sa budget deficit ng bansa. Ayon kay Dominguez, tinataya nilang hindi pumalo ang GDP growth at bagkos ay mababaon pa ito sa minus 1%. Nasa 1.2 million din aniya ang temporary unemployments ng Pilipinas dahil sa nararanasang krisis na ani Dominguez ay kanilang ikinumpirma sa lowest unemployment rate na naitalas ng bansa. Tiyak din ani ang lalaki ang budget deficit na mula sa 3.2% ay maaaring pumalo sa 5.3% sa kasing kahulugan na mas maraming palabas ng pondo kaysa sa malilikom na kita ang gobyerno. At ayan po ang ulat ngayong gabi. Ako po si Mira Nagtupas, nagbabalita. Ang COVID-19 pandemic ay nagbigay ng napalaking epekto hindi lamang sa Pilipinas, kundi na rin sa iba't ibang panig ng mundo. Maraming tao na pinsan ng kabuhayan, trabaho, pati na rin ng pag-aaral. Isa sa naging epekto ng pagkakaroon ng COVID-19 ay ang enhanced community quarantine na pinagbabawalan lumabas sa mga tao sa kanilang tahanan dahil sa paglabas ng mga tao at pakipagsalamuha ay mas tumataas ang tsansang dumami pa ang mga tao mahawaan ng sakit na ito. Kaya napagpasya ng ating Pangulong si Rodrigo Roa Duterte na huwag munang pumasok ang mga tao sa kanilang trabaho, pati na rin ang mga estudyante sa kanilang mga paaralan. Dahil sa hindi nakakapasok ang mga mag-aaral sa kanilang paaralan, pati na rin ang kanilang mga guro, ang mga estudyante ay nagkaroon ng online classes, kung saan doon ay pinagpapatuloy nila ang mga naalantalang requirements sila sa paaralan. Halimbawa na lamang ito ay online reporting, online exam and quizzes, pati na rin mga projects na pwedeng gawin sa kanilang mga bahay. Na alam naman natin sa paaralan lang ito maaaring gawin, ngunit dahil sa pandemic na COVID-19, ay sinasagawa pa rin ito para matugunan ng ating mga guro ang kanilang trabaho. Hindi naging madali para sa mga estudyante ang ganitong proseso dahil ang iba sa kanila ay nakatira lamang sa mga lugar na walang internet connection, ang iba naman ay walang sariling cellphone or laptop para gumawa ng requirements na ipapasa sa kanilang mga guro. Ang isa pang dahilan dito ay ang kawalan ng pera ng mga tao para pang-load dahil sa ginagawang pagtitipid ng mga tao. Dito mas sukat kung hanggang saan ang kayang gawin ng mga estudyante para sa kanilang pag-aaral at ang pangunawa ng mga guro para sa pagbibigay ng pagkakataon sa mga estudyante para mabigyan sila ng sapat na oras at panahon sa paggawa ng mga requirements na kanilang ipapasa. Mga pamilya, kapuso, kapatid, tayo po ay nakakaranas ng matinding pagsubok ngayon sa ating buhay dahil sa virus na ito. Maraming naapektuhan, maraming namatay, maraming pamilyang hindi makakain, maraming taong nagugutom, maraming hindi mapagtrabaho. Ngayon, tatalakayin natin, ano nga ba yung mabuting na idulot na ito, mabuting na idulot na itong virus na ito sa ating sarili, ating pamilya, ating mundo,
ating kapaligiran, meron nga ba itong mabuting naidulot? Ngayon, tatalakayin natin isa-isa kung ano-ano ang mga ito. Number 1, parents are home taking care of their children. Yung magulang na dating busy sa trabaho, ngayon, naalagaan na nila ang mga anak nila, nakakasama nila yung mahal nila sa buhay, walang trabaho ang iniisip, at nakapag-bonding sila. Number 2, the air seems cleaner, the world quieter. Yung nararanasan natin dati na mabahong hangin, maitim na usok, maingay na kapaligiran, ngayon, maraming pinagbago. Nakakalangap na tayo ng sariwang hangin, wala nang usok, wala nang maitim na usok dahil wala na rin mga sasakyan na bumabiyahe, maraming kumpanyang nagsara. Yung mga tao ngayon, lahat nasa bahay na tumahimik yung kapaligiran natin dahil nun. Number 3, people are conscious about hygiene and health again. Ngayon, pinapahalagan natin yung hygiene, lalong-lalo na yung kalusugan natin. Siyempre, kailangan natin mas malakas yung immune system, laging malinis sa sarili, laging malinis sa katawan, para hindi tayo mahawahan ng virus. Number 4, we finally listen to authorities and head home when they say so. Yung dating binabaliwala lang natin. Ngayon, yung mga sinasabi ngayon ng ating magulang, gobyerno, ay mahalaga sa atin. Na dapat lagi natin sinusunod dahil para rin dito sa ating kaligtasan. Number 5, money doesn't seem to make world go around anymore. Ito, pinapakita dito na ngayon hindi mahalaga kung gaano karaming pera, kung gaano kayaman. Ang mahalaga ngayon ay ang ligtas ng iyong pamilya at lalong-lalo yung kaligtasan at walang mahawa sa inyo at walang magkaroon ng virus lalo-lalo sa miyembro ng iyong pamilya. Number 6, we now have time. Ngayon, nagkaroon tayo ng oras para sa ating sarili, ngayon sa ating pamilya. Ngayon, bawasan ng ating stress. Number 7, ito ang pinaka-importante. And finally, we become more closer to God and more evidently praising Him every day of our lives. Ito ang pinakamahalagang nangyari sa atin ngayon. Mas napapalapit tayo sa Panginoon. Mas lalong lumalakas yung pananampalataya natin dahil sa virus na to. Dahil wala naman makapag-alis, walang sino man ang makapagpaalis ng virus na to kundi siya lang. Ngayon, lagi tayong magdasal, lagi tayong manalig sa Kanya dahil siya lang ang mismo makakatulong. Ito yung pinakamahalaga, number 7. And finally, we become more closer to God and more evidently praising Him every day of our lives. Ngayon, mas napalapit tayo ngayon sa Panginoon, mas tumibay yung pananalig natin sa Kanya dahil nga sa virus na to. Alam naman natin na walang sino man na mapag-alis ngayong virus na yun dahil kung hindi siya lang. Ngayon, dapat lagi lang tayong magdasal, manalig sa Kanya dahil siya ang nag-iisa nating Diyos. Amen. At yun lang naman yung aking tinalakay na mga mabubuting epektong ng virus na to sa ating sarili, ating pamilya, at lalo na sa ating mundo. Amen. Sa panahon ngayon, tayo ay nakakaranas ng isang pandemic or tinatawag na COVID-19. Sa mga balita, tayo ay nakakarinig ng mga terms or terminologies na kanilang ginagamit, tulad ng enhanced community quarantine. Ano bang enhanced community quarantine? Ito ay pagbabawal sa mga tao na lumabas sa kanilang mga bahay kung wala naman itong importanteng gagawin. Di bali na lang kung meron silang bibiling pagkain at gamot na kanilang gagamitin. Then, meron din tinatawag na
PUI or persons under investigation. Ano ba ang ibig sabihin ng person under investigation? Ito yung mga tao na may sinyalis ng tinatawag nating COVID-19 tulad ng dry cough, panghihina ng katawan, sakit ng ulo at lagnat. Meron din silang sinasabing PUM. Ano ba ang PUM? Or persons under monitoring. Sila yung mga taong wala namang senyales ng COVID-19 pero sila yung mga taong may travel history or galing sa isang lugar na merong COVID cases. Then meron din silang tinatawag na pandemic. So ang pandemic, tinatawag na pandemic na kasi tayo buong kontinente o buong bansa ay nakaranas ng ganitong virus. So lahat tayo nakakaranas kaya tinawag na nalang pandemic. And incubation period. So ang COVID-19 ay may incubation period. Pag ito ay tumama sa tao, within 14 days, saka sila makakaranas ng symptoms and symptoms ng isang COVID-19. So, meron din silang tinatawag na flatten the curve. Ano nga ba ang flatten the curve? Ito ay ang pag-iwas at pagpigil sa mga bagong kaso ng sakit sa maikli at mabilis na panahon. So, sa inyong lahat. Ako nga po pala si Liza T. Makalagay ang nag-uulat. Ngayon po ay pag-uusapan natin ang tungkol sa coronavirus. Ito ang sakit na dumapo sa buong mundo na hindi pa alam kung paano gagamutin. Dahil dito, sa pagkalat ng sakit na ito, maraming tao ang apektado, trabaho at pamumuhay ng bawat Pilipino. Hindi lamang tayong nakakaramdam nito, pati ang buong mundo. Dahil sa krisis na ating kinakaharap, lahat ng bansa ay nagtutulungan upang malunasan ang sakit na ito. Paano nga ba ito nagsimula? Or anong dinudulot ng sakit na ito? Una, pagkakaroon ng trangkaso, ubot sipon, hirap sa paghinga. Kaya dito, masasabi natin malubha ito, epekto ng coronavirus. Ang coronavirus ay hindi agad natin magagamot dahil wala pang kahit sino ang nakakatuklas para sa gamot na ito. Nakuha daw ito sa isang hayop at hindi pa alam kung kumpirmado nga ba na sa kanya ba talaga ito nanggaling. Dahil sa sakit na ito, maraming apektado. Ang matatanda, pinag-iingat lalo, at ang mga bata. Dahil dito, mas mabilis kumakapit ang virus. Lalo na sa matatanda na senior citizen na. Paggamit ng mask or sa pagtamang paghugas ng ating mga kamay at pag-spray ng alcohol sa ating mga kamay ang pinapatupad ngayon ng ating presidente para maiwasan ang pagkalat ng sakit. Ika-Disyembre ng 2019,
nang dumating ito sa ating bansa. Ang mga sintomas na ito ay hindi lang karaniwan. Dahil dito, nagpositibo ang iba't ibang tao sa sakit na ito. Nagmula ang sakit na ito sa Wuhan, China. At napasa sa iba't ibang tao at napunta na nga sa ating bansa. Ang coronavirus ay hindi lamang isang sakit na mabilis puksain or labanan. Dahil dito, ang ibang may mga sakit na pneumonia ay mabilis ding kapitan. Ano nga ba ang mga infeksyon nito sa ating katawan or mga sintomas na idudulot? Paninikit ng katawan or sa pagkakaroon ng problema sa paghinga, lagnat, ubo, sipon. Ito ang sanhi ng ating pagkamatay dahil hindi natin alam kung paano pa ito pupuksayin. Sa iba't ibang lugar, nagkaroon na rin ng cleaning operation or tinatawag na sanitation para maalis ang mga virus or sa hangin ito nakukuha. Dahil dito, marami ang pinag-iingat ng ating Pangulo. Huwag lumabas ng bahay, manatili lamang. Para sa ating kalusugan at ating pag-ingatan ang ating mga buhay. Sa inyo, maraming salamat. At ako nga po pala ulit sila sa Team Makalagay ang nagulat. So, saan nga po ba galing yung pinoproblema ng buong mundo na virus na yon? Yung tinatawag po natin ngayon na COVID-19, alam naman po nating lahat na nag-start ito sa bansang China or sa Wuhan, China po. Coronavirus are said to be zoonotic, means they are transmitted between animals and people. While the animal source of the new type of virus is not yet clear po. Hindi pa po sigurado kung saan nga po ba o kung anong animals nga po ba yung nakuha tong virus na to. Pero some scientists suspected bats or yung paniki po na sinasabi nila na dito nga po nagsimula yung virus. So ito yung host ng bagong virus natin ngayon. And the virus passed to humans via another animal species such as pangolin po. So, coronavirus can spread through person to person. Kapag may nakausap po kayo na positive sa coronavirus, and yung hinga niya po na pwedeng yung nasasagap, yung pag-breathe out niya po, nasasagap niyo, pwede po kayong mahawaan ng virus na yun. Or kapag naubo po siya sa harap niyo or nabahing siya sa harap niyo, na nasisinghot niyo dahil sa hangin. And it can also spread via contaminated surfaces such as doorknobs or railings. Kapag po yung isang suspected na or positive na may coronavirus po, yung isang tao, kapag naubo po siya, napantakip niya yung kamay niya, tapos nahawak niya po sa doorknob, na pwede niya po rin mahawakan, tapos pagkahawak niyo po, pwede niyo i-touch yung mukha niyo na nakakahawa po, na pwede niyo masagap din yung virus. And through railings din po sa mga hagdanan na nakahawakan po natin, kaya it's not safe daw po muna na humawak kung san-san. And the symptoms of COVID-19 po is yung high fever po. Bigla ang pagkalagnat, bigla ang sumasakit yung ulo, and na over-fatigue na po kayo. And also a dry cough po. Yung bigla na sumasakit yung lalamunan nyo, na ubo po kayo ng ubo kasi ang kati-kati po.
And also kapag may sipon na rin po, and hirap po sa paghinga. And it can cause severe pneumonia, or pinakamalala po, it can cause organ failure and death. So, ito po yung mga terminologies ng COVID-19. There are many different technical and legal terms that have been utilized in official governmental guidance. Magbibigay lang po ako ng ilan sa mga terminologies po. Like, the first one is confirmed. Ito po yung mga patient meets all the criteria necessary to be considered as a patient under investigation, o yung tinatawag nga po nating PUI. Ito po yung meron siyang signs, symptoms, ng mga lagnat po, pangangati ng lalamunan, hirap huminga, and also may travel history rin po siya. And yung lab sample niya po is nag-result ng positive. Ayun po yung mga confirmed cases natin. And the next one is yung suspected po. Meron po siyang sign, symptoms, and also travel history, pero yung result po niya is still pending pa rin po. Kaya po suspected pa lang sila kasi nakikitaan sila ng mga symptoms ng isang taong may coronavirus, pero hindi pa po sure kung positive nga po ba talaga sila. Kasi still pending pa po yung result. And the next one is exposed. Ito po yung mga person meets the criteria established by the CDC with regards to travel history or close contact with a confirmed case. Pwedeng kamag-anak niya po yon, na-expose po siya doon sa isang confirmed na may COVID-19 na nga po. Or kaibigan niya po, or nakausap niya rin po. Pwede pong sa travel history na pumunta siya sa bansang may mga cases na nga po ng COVID-19. Ito po yung mga exposed na person. Pero wala po silang signs or symptoms ng isang infected na ng COVID-19. And the next one is treatment. Sa treatment,